Jollibee versus ako. Jollibee versus ako. Pero mga on-pen kaya wala sila naglungag. Jollibee versus ako. Si Penpen. Yes. Yan, sauce. Diba? Yes. Jollibee. Jollibee. Nalain mo pino. Yes. Jollibee versus ako si Pinpin. Parisag bahaw. Kaya wala ilong akin. Sarap kamayin. Halang akong ibili. Counterize mo na yun. Noon namin kaya tulog pagbalik mama. Birthday mo niya karon. Dami alaala nga. Gipen. Kaneng. Kaya salang kan. Daga nga kayo may Nakasingin na si Ringgin na si Pinpen. Ringgin na si Pinpen. Kasi ako. Daga nga may sarap. Pen. Apa tuh? Tuh sama depan. Sarap ng Jollibee. Lalo na ang halang. Kanta guys. Tulog pa ang na-birthday. Jollibee pa sa bahaw. Wow. Bibo na kaya ba? Kaya ikis na gamot. Jollibee. Bigaang halang. Paano itong plug kaya hapit na mahurot ang halang. Penpen. Okay.
Sige, Pem. Hapit na ako mahulog isa ako. David! David! No! Tubig ako. Harapin. Harapin! Harapin! Sam. Natang bigyan sa kuan. Isang buong manok. Ang paa. Luto kaya ng manok ko. Taman. Na, doon. Ay, lagyan. Karoon lagyan. Hanggang sa katapusan. Lamig pa rin. Good day, everyone. Sarap ng kain. Basta ulam na minsan lang sa isang taon makakain. Minsan lang sa isang taon tayo makakain ito. Namin. Open. Tabok na ko sa pikas. Hulot ng isa. Dahil ako sa pikas. Pinapumahulot ng bahaw. Grabe. Grabe. Ang dami. Ben? Tapos na mahulog ang gravy na. Dami. Grabe, tulog ka, gravy. Tama na guys. Baka maubos ko to. Bye-bye. Thank you for watching. Bye.